Nico ah. Ito may ingay. Sige, sige. Ayun, friends, we started way back pa, mga bata pa kami. Siguro hindi naman siya totally start, pero siguro ang early days doon, si Mel, si Jello, si Nico, si Wilber, yan, mga elementary days. Oh, taas naman. Ayun nga, start yon early days, kami magkakilala ng elementary. Tapos nag-grow lang din. Kahit hindi kami magkakilala, nagpapalit-palit kami ng sections noon, hindi kami magkakaklase. Pero okay lang, at andun pa rin yung pag nag-meet sa koridor, ganyan, maloko pa rin kami sa isa't isa, ganyan. As in, way back talaga. As in, noon pa, ganyan. Yung tropa ko kasi, si George, ano yun eh, hindi kami ganun ka-close since grade 1, I think grade 1 or hanggang grade 6, hanggang mag-high school, first year high school. Tapos nung nalaman ko na kaibigan ko siya, magiging tropa ko siya, kasama ko sa tropahan, parang sabi ko, George, na-recall ko na lang bigla na parang si George, siya yung first Avenger, siya si Captain America yung first Avenger. Si George yung first friend ko, kasi grade school pa lang pala, nare-recall ko lang, pinupuntahan ko yung bahay niya. So pumunta ako sa bahay nila. Tapos naglalaro kami ng Gundam, ng Lego. So dami niya kasing toys. Tapos kami medyo alam mo yan, chill lang. Then ang bad trip, hindi niya ma-recall na ako yun. Parang okay, sige, dugyot ako before. Parang fuck bro. Yan, ganun yung storya namin. Kasi parang hindi mo siya ma-recall. Hindi niya na-recall, pero ako alala ko yung nangyari. Actually, nung bata ako, yung RIC days na yan, wala akong kaalam-alam dyan. Ang totoong nasa isip ko lang talaga noon is kung paano magkaroon ng honor. Kung paano maging batang malinis. Ganun. Batang masipag, yung mga gano'n sa RIC days. Wala akong pakialam noon kung sino kaibigan ko. Ganun. Tapos ang mahilig na talaga ako manood ng cartoons. Tensya na. Lasing lang ako. Actually, hindi ko alam eh. Kasi wala talaga ako sa wala akong pakialam sa nangyayari sa akin. Tapos first year, nakatabi ko si si Rodel. Kaklase ko kasi nung grade 4. Tinabihan ko nung first year. Si Jello, since Uy, siya. Si Jello. Tropa ko nung grade 4 eh. Tropa. Kahit ewan ko, namimigay kami ng sagot. Nag-close kami ni Jello nung grade 4. Tapos si Rodel, hindi ko alam, sa mga trip lang siguro, mga kalokohan, naging ka-vibes ko gano'n. Yung kung paano ko nakausap si Nico, sila Melvin, actually hindi ako close sa friends nung high school. Naging tropa ko lang sila nung kalagit nung patapos na yung first year. Kasi actually may tropa talaga sila, kanya-kanya silang grupo. Ang mga sinasama ko talaga mga gago. As in, gago! Sa tropa, ako yung pinakagago. Tingin ko doon ko na yung pagiging ugali na yun eh. So, pero nung nakilala ko sila pre, nag-iba yung ugali ko, nag-iba buhay ko. Naging mabait ka, gano'n? Yun! Yung pagiging mabait, di ko masabi kasi lalong lumala eh. Pero nung nakilala ko sila pre, naging mas totoo ko sa sarili ko. So first year, yan na, nag-uuna. Naging magtropa sino ba yun? Si Jet, tsaka si Rodel, si Mel, naging magtropa. Tapos since kami ni Jello magtropa, si Wilbur, nasama kami kila Mel. Doon na siguro nabuo yung friends nun. Hindi ko alam, ang dami pang tawag-tawag nun sa mga grupo. RMP. George, sasama pa, RMP Square. RM Pen, si Edison, ewan ko. Sino ba yun? Year sa akin kasama. So yun, ako yung isa sa mga bago ng friends. Mga last 2017. Mga ganun taon yun. Nung time na parang syempre, graduate ko na ng college, medyo may malaya na ako.
Wala na masyado iniisip sa academics. Yan, may sarili ng parang may sarili ng buhay. Siyempre, hirap din sa bahay. Kailangan mo talagang magpursige mag-aral, magtapos. So, hindi ko talaga pinokus yung mga barkada. Well, may barkada ako, mga kababata ko ng high school. Pero hindi itong friends. Nung nakilala ko yung friends, talaga sa sakristan eh. Kasi mostly ng friends, mga sakristan. So, yun. Tsaka kabatch pa ng kuya ko. So, yun. Siyempre, si kuya, talagang aral yun. Ako na yung nagpunan ng part niya. Parang ganun. Siyempre, ako yung medyo sabihin siraulo. Yung mga siraulo naman yung mga friends. What can you say about friends? Sobra silang shit. Putang inang tropahan yan. Sa sobrang totoo nila pre, iiyak ka kada inuman. Masaya maging friends. Legit. Masasabi ko sa friends ngayon, ngayong time, sobrang uplifting kasi alam mo na meron kang tropa talaga. For me, friends is very unexpectable talaga. Kasi, alam mo yun, pagdating ng high school, first year high school, first day, second day, 1 month, first month mo sa work, sa high school, sa lupa. parang sila na yung naging friend ko. Nangyari, nakilala ko sila Jet, si Rodel, then Doon ko nakuha yung ugali na until gumraduate ako, sila pa rin yung tropa ko. Legit naman talaga patamdamin ako. Nadagdagan pa nga si George, si Gil, si Jello, lalo na si Jello, si Nico. At this point in time, ang realization and yung parang pinaka-summarize sa friends is family, yun talaga eh. Like, kahit anong mangyari, may problema sa ganito, may problema sa ganyan, mag-share si ganito ng tungkol sa kanya, mag-share ng ganito sa kanya. Lahat kami tanggap and palit, reply, bibigyan ka ng advice. I mean, ganun ka-tight yung band. Talagang pamilya dito eh. O yun. Kung ano man yung pinagdadaanan ng isa, lahat yan gustong makinig, lahat yan gustong makatulong. Ganun yung masasabi ko sa friends. Sobrang unexpectable, sobrang lupit. Until now, I'm working for 5 years na, sila pa rin yung talagang, alam mo yun, solid kapamilya, solid kapatid, solid kaibigan.